Abala na ang flower shop na ito sa Urdaneta City, Pangasinan sa pag-a-arrange ng mga ibebentang mga bulaklak para sa nalalapit na Undas 2025. Ayon sa flower vendor na si Nolly, matumal pa raw ngayong araw ang bentahan ng mga bulaklak. Naglalaro sa 100 to 800 pesos ang bentahan ng mga arranged flowers depende sa laki, style at klase ng bulaklak. Samantalang nasa 80 pesos naman ang bentahan ng mga potted flowers. Bali sa amin po is direct farming po kami, sir. Patok tong mumurahin. Tapos pagdating din sa yung potted po. Kasi hindi mo na kailangang i-arrange, bilhin mo na lang tapos dadalhin mo na lang dun sa may puntod. Bali ito po yung 100 to 120 po, sir. Ito po is nasa 600 to 800 po. Bali tatagal po to ng mga 1 week pagka naka-arrange na. Kasi nakababad na siya sa foam. Inaasahan na sa mga susunod na araw ang dagsa ng mga tao para makapamili ng mga bulaklak. Samantala, puspusan na ang paglilinis ng mga residente sa Urdaneta City Cemetery 3 araw bago mag-undas. Inaayos na rin ng mga tauhan ng city government ang mga ilaw sa loob ng sementeryo. May nilagay na rin mga marka at palatandaan para sa mga vendors na magbebenta sa araw ng undas. Si Ate Maricar, noong nakaraang linggo pa nagsimulang magpatayo at magsimulang magbenta ng kandila at samut-saring merienda sa loob ng sementeryo. Kandila namin, 10 pesos. Mga biskwit, yun lang naman po, okay naman po. Hanggang sa 1 ng hapon. Hanggang gabi, kung anong oras po kami makapagtinda. May konti ring kita, may konti ring tinda. Okay na po yun. Ang importante, raos po ng pamerienda yung mga taong dumadalo. Nakaantabay naman sa labas ng sementeryo ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan tulad ng BFP, PNP at mga tauhan ng LGU para sa seguridad ng publiko. Ayon sa Chief of Police ng Urdaneta City Police Station, naka-heightened alert status na ang kanilang mga personnel upang masigurong mapayapa at maayos ang pagdiriwang ng undas sa lungsod. We will be deploying yung maximum numbers of our personnel na nasa 6 na identified cemeteries dito po sa Urdaneta City. Katuwang yung ibang mga ahensya ng gobyerno, especially yung ating Urdaneta City Local Government Units. May pinrovide po kami ng mga do's and don'ts sa ating mga pupunta, mga visitors po sa ating mga cemeteries. So, isa-isahin po natin yan during our inspection at pagbabantay na ito yung mga bagay na hindi dapat dalhin ng ating mga bibisita sa mga sementeryo. Merong nilalakad na traffic plan ang ating public safety agency ng local government ng Urdaneta, especially yung ating POSO and DCDRRMO para sa maiwasan natin yung congestion ng ating mga sasakyan. So may mga specific areas tayo na i-close para maging one-way at may mga designated parking areas tayo. So para maging conveniente po yung ating mamamayan na bibisita sa mga sementeryo dito po sa bayan ng Urdaneta. Lester Narag, Balitang, Solid North.